Tol, wala alikas mo. Alikas siya. Yagto alay naro. Yagto alay naro. Yagto alay naro. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Takot ang mano. Takot ka ng tilakto ka. Takot ka ng tilakto ka. Takot ka ng tilakto ka. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Ayake, wala manakis na mo, yung tilak na mo.